Itanong mo kay Bro Khalid Quran at Biblia ang sasagot. Tuwing Huwebes, alauna hanggang alas 2 ng hapon, dito sa DXJC 99.0 Voice FM, inyong makakasama si Bro Khalid Sanchez. Itanong mo kay Bro Khalid Quran at Biblia ang sasagot. O ang kaniadan, huwag hayaang si Satanas ay luminlang sa inyo nang katulad ng pagkapalayas niya sa inyong magulang mula sa paraiso na hinubaran sila ng kanilang saplot upang maipakita sa kanila ang kanilang masiselang bahagi ng katawan. Katotohanan siya, si Satanas, at ang kanyang mga sundalo ay nakakakita sa inyo mula sa lugar na sila ay hindi ninyo nakikita. Katotohanan ng aming ginawa ang mga diablo bilang awliya ng mga walang pananampalataya. Quran chapter 7 at ang aya ay 27. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ni Sister Donna Bilgari. Bismillahirrahmanirrahim. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Innaka antal alimul hakim. Assalamualaikum sa aking mga kapatid na mga Muslim. Magandang hapon po sa mga kababayang mga Kristiyano na nakikinig po sa hapong ito sa ating palatuntunan, Quran at Biblia ang sasagot. Sa muli pong pagtatanghal ng ating palatuntunan, samahan niyo po kami sa loob ng isang oras sa pagtalakay at sa pagsagot po ng mga questions, mga katanungan na inyo pong ipinadala sa amin. Ngunit bago po dyan, nais kong bigyang daan po yung ating panawagan, ang ating tanggapan ng Mindanao People Dawa's Association ay patuloy pa rin sa kanyang pamamahagi ng libreng Islamikong babasahin. Ito po ay matatagpuan sa panulukan ng Ruales at Sinsuot Street. Dito po yan sa lungsod ng Cotabato. Bukas po yan tuwing araw po ng Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 5 po ng hapon. Amin pong inaanyayahan ang atin pong mga kababayang mga Kristiyano na dumalaw po sa ating tanggapan at saliksikin po ang Islam. Makinig po ng mga lectures. Meron pong mga pag-aaral doon. Libre po, walang bayad po ang pag-aaral at ang pamamahagi ng libreng babasahin para sa ating mga kababayan, lalong-lalo na doon sa mga interesado sa Islam, sa mga nagsasaliksik ng tunay na pananampalataya. Ito pong ating pangradyong palatuntunan, ito po ay makita na rin po sa youtube.com. Ang gagawin nyo lang po ay i-type or i-search po yung aking pangalan, Khalid Sanchez. Doon po ay inyong makita ang iba't ibang paksa na atin pong tinalakay dito po sa ating palatuntunan. At mangyari po na paki-like lang yung akin pong Facebook page na www.facebook.com/Bro Khalid Sanchez. Pakilike lang po. At sa mga nais namang maging bahagi ng ating palatuntunan, maaari po kayong magpadala ng mga questions. Ang akin pong hotline 0915-5063652. Ulitin ko po, 0915-5063652. Isa pa, 0915-5063652. Sa muli po ang inyong lingkod, Brother Khalid Sanchez. At sinasamahan pa rin tayo sa mga sandaling ito sa ating palatuntunan. Of course, walang iba kundi ang ating Pangulo. Pangulo po ng ang Pangulong Tagabasa sa ating palatuntunan na walang iba kundi si Al-Hafidz Sheikh Morris. Sheikh, batiin mo yung mga tagapakinig mo dyan. Wala na siya. Wala na? Wala na siyang ano? Wala na. Saka na lang. Okay. Yan ang ating, Pangulong Tagabasa. At of course, ang ating pangalawang Pangulong Tagabasa, Vice President. Grabe. Walang iba kundi si Brother Al-Qahhar. Brother? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Yaqulullah jalla wa ala, ya ayyuhan nabiyyu kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina 'alayhinna min jalabibihin ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. O propeta, sabihin mo sa iyong mga asawa at mga anak na babae at sa mga sumasampalatayang babae na iladlad nila sa kanilang sarili ang kanilang panglabas na kasuotan. Alalaong baga, ganap nilang balutin o takpan ang kanilang katawan ng kulambong at balabal maliban lamang sa mga mata upang kanilang makita ang daan. Ito ay higit na magaan na sila ay maalaman upang sila ay hindi abusuhin at si Allah ay lagi nang nagpapatawad ang pinakamawahin. Sa lahat po ng ating mga kapatid sa pananampalatayang Islam, nawa po ang kapayapaan ay sumainyo. At sa mga kababayan nating mga Kristiyano na walang sawang sumusubaybay sa ating palutuntunan sa pagtalakay sa iba't ibang katanungan tungkol po sa Islam. Nawa po, magandang hapon po sa inyong lahat. Bago po tayo magsimula, una po sa lahat ay binabati ko ang aking magulang, si Abi at saka si Umi, sa aking mga kaibigan na ulul albab na pinangungunahan ni Brother Zainuddin Tayuan, sila Amiruddin at iba pa. Pinabati ko rin ang faculty ng BSIE, no? Sa lahat po ng faculty ng Islamic BSIE, Islam Education sa Polytechnic. Nawa po ang kapayapaan ay sumainyo. Take it away, brother. Ayan, si brother Al-Qahhar. Si ma'am, wala na. Ha? Wala. Nagsunod pa tayo ngayon. Aga, kaya Allahu Akbar. Anyway bro, ngayon ay buwan ng Shawwal. So, may anim na araw na ang ginagawa is sunnah. Kaya pala, Sheikh. So, sa hadis ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, no, mula kay Abi Ayyub radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, man sama Ramadana thumma atbahu sittan min Syawal kana kasiyamid dahar. Ito ay naisalaysay ni Muslim, no? Ang naikwento ni Muslim mula sa kay Abi Ayyub, kalugdan nawa siya ng Allah, na kanyang sinabi, katotohanan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang sinabi. Tungkol ito bro sa anim, no? Yes. Ang sa Syawal, sa buwan ng Syawal, na kung saan ay may kagandaan ito na sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sino mang nagayuno sa buwan ng Ramadan pagkatapos ay sinundan niya ito ng 6 na araw sa buwan ng Shawwal, ibig sabihin magayuno siya, yes, ay para siyang nakapagayuno sa isang taon. Allahu Akbar, mashallah. Ang gandang ano, no? Ang gandang privilege, no? Yes. Parang buong taon ang pinag-ayunuhan mo, 6 na araw lang 'yun, ha? Mashallah. Allahu Akbar. Kaya pala si Brother Al-Qahhar agad-agad nag-fasting, no? Mashallah. Allahu Akbar. Anyway, tama 'yan Brother Al-Qahhar. Kasi 'yan ang magiging baon natin sa kabilang buhay, inshallah. Yung nakikinig sa atin, mag-fasting din. Allah. Oo. Pero pwede mo namang batiin siya kahit nag-sunak ka eh. Ano lang mabatiin ko bro kasi nasa Dulawan siya ngayon. Okay. So, nagkinig din siya bro kay nagbili siya ng malaking radyo para lang mapakinggan yung ating palatuntunan. Malaking radio. Hindi yung ang purpose niya is mapakinggan niya ko bro. Pero yung mga tinatalaki natin dito sa radyo. Kasi sabik na sabik siya bro na pakinggan yung mga tinatalaki natin. Tapos malaking radio talaga ang binili. Malaking radyo ang kanyang binili bro. So, binabati ko lang yung kanyang magulang, no? Sa kanyang mga kapatid. Okay. So anyway, sa kanila muna kay baka magkaroon tayo ng shawa. Ayaw talaga eh. Inshallah. Binabati ko rin yung aking magiting na teacher. Allah. Sir Nas. Talipasan. Future lawyer. Inshallah. nagsunat din. Nagsunat din. Ibig sabihin, busong tayo, bro. Sir. Sabik na sabik. Din, ha? Kaya palawak. Marami ang sabik dito, no? Kaya, bro, maraming gusto pang magayuno. Sa pagsunat. No? Yung iba, sabi nila, kung pwede lang na buong buwan is Ramadan, ha? Masya Allah. Dahil lang sa kagandaan ng ano. Buong taon. Buong taon. Dahil sa mga gantimpala, mga reward na inilaan sa mga nag-ayuno. Allah. Lalong-lalo na sa paggawa ng kabutihan, no? Na mumultiply siya into multiple times, no? Yes. Yung mga gantimpala. Okay. At binabati ko rin si Brother Harry Bawing ng Kingdom of Saudi Arabia. Brother, assalamualaikum. Si Brother Omar Lawi, si Brother Arnold Abad, si Brother Zakaria Ismail, si Sister Noema Banta Sakandal, at of course, ang mahal kong kapatid na si Brother Omar Reyes Banyas, mga tagapakinig natin sa ibang bansa yan, sa inyong lahat po. Assalamualaikum. At Eid Mubarak. No? Alhamdulillah. Masaya ang pagtatapos ng ating Ramadan, Brother Al-Qahhar, no? Yes. At may halong kalungkutan na rin sapagkat babalik naman sa ano, sa yung iba kasi nalulungkot sapagkat sila ay iwanan ng Ramadan, yung iba naman masaya dahil mababalikan naman ang dating gawain. Iniwan ng isang buwan. Hindi natuto, no? Yung mga natuto. Iniwan lang na isang buwan. Katulad sa pagdarasal, bro. Doon sa amin, kung buwan ng Ramadan, bro, nagdarasal. Dumadami ang nagdarasal sa sa isang araw, bro. Pagkatapos pero pagkatapos naman, simula kaapon, nawala na. Lang, nawala na yung mga dating nagsasalasa, no? Saan ka ba nagdasal ng salatol, ano? Diyan din sa amin, bro. Okay. Sa Masjid al-Baghdad. Oh, doon sa al-Baghdad. Baghdadi. Okay. Hindi pa Baghdadi, bro. Kay Baghdad. Baghdad. Hindi Baghdadi. Masjid Baghdad. Doon sa amin, Sheikh, maraming nagsisi doon sa khutba. Maraming nagsisi. Bakit daw, Sheikh? Siguro, mga magsisiyan. Anong dahilan? Dapat lang magsisi ang tao, di ba? Kasi ano, pagkatapos ng ano, dapat magsisi, di ba, Sheikh? Yung iba kasi sobrang pagsisisi, aba hindi na tinapos ang khutba. Nagsipag-alisa na. Siguro dahil sa ulan, inulan kasi. Inshallah. Sana tanggapin nawa ang ating mga pagsusumikap upang tayo ay maging mabuting Muslim. Pinaka-purpose naman ng ating pag-ayuno is la'allakum tattaqun, di ba yun? Yes. Upang tayo ay maging muttaqun, yan, righteous, magkaroon ng takot sa Allah. At sa paggawa natin ng ating tungkulin, sana hindi lang sa buwan ng Ramadan, kundi sa buong buhay natin, inshallah. Para tuloy-tuloy ang ating ligaya. I mean to say, sa kabilang buhay, di ba? Tuloy-tuloy na yun. Inshallah, Brother Al-Qahhar. Natatawa ka, no? Ito, Brother Al-Qahhar. Simulan na natin ang pagtalakay ng mga questions na ipinadala sa atin. Unang katanungan po, ito ay galing kay Texter 0906-9364268. Salam, Bro Khalid. Walaikum salam, rahmatullah. Pwede po pakipaliwanag, hindi naman tanong. Kasi ano, pwede po, ibig sabihin, request ito. Yes, pwede po pakipaliwanag naman ang ibig sabihin ng halal sa ating mga kapatid na ang dating daan. Kasi iba po ang pagkakaintindi at turo ng kanilang mangangaral na si Eliseo Soriano. Di umano'y huwag daw kainin o tangkilikin ang lahat ng produktong may halal sapagkat ito daw ay alay nating mga Muslim sa ating Diyos na Allah, dahil si Allah raw ay hindi Diyos ng Biblia. Troy Otto ng SPDE 2 Maguindanao. Matinding ano, brother, request. Kasi wala namang paki, no? Or pwede. Matinding request, Brother Al-Qahhar. Actually, narinig ko na rin ito, Sheikh. Actually, matagal na itong minsan ay naipahayag ni Eliseo Soriano sa kanyang programa na pinapayuhan niya yung kanyang mga membro ng kanyang relihiyon na huwag kayong bumili o kumain ng anumang produkto na may tatak na halal. Yun. Siguro kahit yung pang bag na may tatak halal, huwag kainin daw. Siguro tingin niya pagkain. Kasi daw, ang kaniyang tingin, ayon sa kanya is ito daw salitang halal, ito raw ay inialay ng mga Muslim, nating mga Muslim, sa kay Allah, na ayon sa kanya, ito raw ay isang Diyos-Diyosan at bawal daw sa Biblia, sabi niya. Totoo, may babasa sa Biblia na bawal ang mag-alay sa mga Diyos-Diyosan. At ang tingin kasi niya, itong si Allah ay Diyos-Diyosan. Ibig sabihin, hindi tunay na Diyos. At bawal ang kumain, tumangkilik sa anumang produkto na may nakatatak na halal ba di ka? Yes. Ang gusto niyang ipatangkilik sa kanyang mga membro, yung haram. Ayun. Yun ang punto dun eh. No? Kaya nga naisip ng ating texter na ito na nagtanong sa or ipapaliwanag, no? Grabe 'to. Bakit hindi pagitanong mo? Oo nga eh. O pakipaliwanag or pwedeng ipaliwanag, sabi niya, itong ibig sabihin ng halal. Marami pong mga talata sa maluwalhating Quran na binabanggit po yung salitang halal at sa ganang akin, abay, wala po akong kakayahang magpaliwanag nito. Siguro ang maigi basahin. Yung kaniyang pinakamalapit na kahulugan. Yun naman po talaga ang lagi naming mahirap po kasi kung magtatapsir. Okay lang kay Sheikh Hafidz ito, pwede siya magtapsir ng Quran. Pero sa akin, hindi po ako nagtatapsir. Kaya nga binabasan natin yung Arabic at pagkatapos isinusunod naman nating basahin yung kaniyang pinakamalapit na kahulugan. Maraming kahulugan eh. Yung pinakamalapit yung amin. So, intindihan at sa tingin ko naman ay naintindihan ito ng Soriano na yan. Hindi lang siguro talaga iniintindi. Ganun yung Sheikh eh. Meron kasing naintindihan niya pero hindi niya iniintindi. O, tinutwist niya kung ano ang meaning. Ayan. So, dito po sa ating maluwalhating Quran, marami pong mga salitang halal na binabanggit dyan. Una dyan ay mabasa po natin sa Surah Al-Maida. Ito po ang sinasabi sa Surah Al-Maida. Ang aya po ay 87 ng Quran. Ganito po sa kanyang pinakamalapit na kahulugan. Hindi pa kahulugan. Basahin. 87. Basahin mo na. Basahin mo na. Okay. Ikra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. Ganito po sa kaniyang pinakamalapit na kahulugan. O kayong nagsisisampalataya, huwag ninyong ipagbawal ang tayyibat, ang lahat ng mga bagay na mabuti, hinggil sa paggain, gawain, o pananalig, na ginawa ni Allah, na pinahihintulutan sa inyo. At huwag kayong magmalabis sa paglabag sa mga hangganan. Katotohanan si Allah ay hindi nagmamahal sa mga lumalabag sa hangganan. Okay. Isunod mo, Sheikh, yung 88. Medyo maling bunot, no? Sige, Sheikh. 88. Ikra. وَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا. Yun, nabanggit yung halal, halalan tayyiba. Ayun, anong pinakamalapit na kahulugan niya dyan, Brother Al-Qahhar? Nabanggit yung halal dyan eh, no? Sige. At kumain ng mga bagay na ipinagkaloob ni Allah sa inyo, na pinahintulutan at mabuti. Ayun. Ito na yung halal, bro. Yung halal, ang kanyang pinakamalapit na kahulugan ay pinahihintulutan. Oh, yun. Lawful sa English. Hindi siya unlawful, kundi lawful. Yes. Pinapahintulutan. Kapag halal, pwede. Pwede. Oh, kabaliktaran ng salitang haram. Haram. Oh. Na hindi pwede. Kaya lang, baliktad doon sa isang mangaral dahil sabi niya, yung lawful, sabi niya, hindi pwede. Yung haram, yun ang pwede sa kanya. Oh, tinamaan siya doon sa unang talata. Yes. Na kanyang ipinagbabawal yung tayyiban, yung mabuti. Kaya lang, ang lusot niya dyan, Brother Al-Qahhar, hindi naman ako, sabi dyan kasi, ya ayuhal ladina amanu. Hindi siya manampalataya. Yun naman ang lusot niya, no? Ano pa yung bata niya sa Biblia, bro? Na bakit niya pinagbabawal sa kanyang mga kasi raw ito raw ay inialay natin mga Muslim sa Diyos-Diyosan. Kasi ang tingin niya kay Allah, siya ay Diyos-Diyosan. Mali po 'yon. Ang dakilang tagapaglikha si Allah, hindi po 'yan Diyos-Diyosan. Kundi si Allah, siya po ay tunay na Diyos. Hindi po yan Diyos-Diyosan. Ganito po ang sinasabi sa ating maluwalhating Quran sa chapter 18 po at ang kabanata ay 44. Iqra 44. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Hunalikal walayatu lillahil haqq. Huwa khayrun thawaban wa khayrun uqba. Lillahil haq. Ganito po sa kanyang pinakamalapit na kahulugan. At doon, sa araw ng muling paggabuhay, ang pangalaga o kapangyarihan ay tanging kay Allah, ang tunay na Diyos. Kay Allah, ang tunay na Diyos. Oh, hindi sinabi dyan na siya ay Diyos-Diyosan, ha? Yes. Peke na Diyos. Ang sinabi sa ating malolhating Quran, siya ay tunay na Diyos. Ngayon, pwedeng sabihin ni Soriano na, ay Quran yung nagsabi nyo. Anong pakialam ko sa Quran nyo? Diba? Anong pakialam ko sa Quran nyo? Quran yun. Oo, Quran yung nagsabi nun eh. Hindi naman ako naniniwala sa Quran ninyo. Ang pinapaniwalaan ko ay Biblia. Biblia. Kaya po sa puntong ito, mapipilitan tayong magbuklat ng Biblia, Brother Al-Qahhar. Alam nyo ba sa Biblia ng ating mga kababayan, mga Kristiyano, minsan po nung ako ay pumunta sa Davao yan, merong isang mangangaral doon na napakagaling niyang magsalita ng wikang Hebreo. Hebrew. Nagtuturo siya, sir, ng Hebreo. At alam natin, kahit si Soriano, oo, kahit alam ko, Soriano, minsan nakikinig din sa program natin yan, sir. Pinapanood niya minsan yung mga video natin. Eh. At sana makita niya rin ito. Alam kong alam niya ito dahil siya nag-aaral din ng Biblia. Hindi maidi-deny ng sino mang scholar ng Biblia na yung salitang Allah ay nasa Biblia. Yes. Napakaluko-luko ng isang mangangaral na ito na sabihin niya na yung salitang Allah ay wala sa Biblia. In fact, ito ang Diyos na kinikilala ng mga Hudyo. O, hindi si Kristo. Kasi itong si Soriano, ang Diyos na kinikilala niya si Kristo. Yung mga Hudyo, hindi nila kinikilala si Kristo as God. Hindi nga nila nire-recognize siya na propeta eh. Sa Biblia po, maging, kahit pupunta kayo sa Israel ngayon, ang pangalan ng Diyos nila si Allah. Ngayon, balikan natin yung sa Davao. Isang scholar ng Biblia, teacher ng Bible, at minsan ay napadpad ako doon sa kanilang congregation. At ang title ng kanilang congregation ay Balik Hebrew. Balik Hebrew. Ang tinuturo niya is yung Biblia sa wikang Hebreo. Biblia sa wikang Hebreo. Alam natin na ang Biblia, yung lumang Biblia isinulat sa wikang Hebreo. Pagkatapos sa Griego, sa Aramaic at sa kung ano-anong wika. So, nagtuturo siya ng Hebreo sa Biblia. Ngayon, minsan nakatanong ako sa kanya kasi sabi niya, sino ang gusto magtanong? E di nagtanong ako siya. Ang tanong ko ay, Ano ang sinasabi ng, o meron bang mababasang Allah sa Biblia? Nano? Yun ang unang tanong ko sa kanya, Brother Al-Qahhar. Meron bang mababasang Allah sa Biblia? Ano alam mo niya, bro? Medyo naurungan ng konti. Mga ilang segundo siguro bago niya sinagot yung tanong ko. Mataranta siya. At siguro na-realize niya na hindi lahat ng nandoon ay member niya. Akala niya kasi lahat ng nandoon, member niya eh. Na-realize niya mayroon na... palang Bro Khalid na nandoon. Oo. Kayo ni Daud dun. Kami dalawa ni Father David na ngayon ay isang Muslim na rin. So ang tanong ko is, meron bang sinasabing Allah sa Biblia? Naurungan ng konti at maya-maya sinabi niya, meron. Scholar ng Biblia yun. Magaling magsalita ng Hebrew yun. Si Soriano, hindi magsasalita ng Hebrew yun eh. Oh, meron ka bang narinig na si Soriano eh, nagsasalita ng Hebrew, nagsasalita siya ng Espanyol. Totoo yun. Nakilitan siguro siya, bro, nasabihin niya. Oo. Eh, ngayon, ang sunod na tanong ko sa kanya, dahil nasa Biblia yung salitang Allah, saan sa Biblia? Yun ang sunod na tanong ko. Ngayon, naurungan naman, Brother Sheikh, kasi para bagang ang nangyari is parang napipilitan siyang sabihin sa kanyang mga membro yung ano, kasi alam niya eh. Siyempre, nag-aral siya ng Hebrew sa Biblia. Ngayon, itinuro niya ngayon sa, kung saan magbasa sa Biblia yung salitang Allah. Itinuro niya. Sabi ko, pwede bang yung salitang Allah ay babasahin mo sa Hebreo at ipapakita mo sa screen kasi meron siyang ano eh, meron siyang yung PowerPoint presentation. So binasa niya and then merong transliteration, sinabi doon, binigkas doon yung salitang Allah. Bismillah sa Arabic, sa Hebreo. Kasi Semitic lang kasi ang wikang Hebreo at Arabic magkapatid na wika, halos magkapareho sila. Ang pagkakasabi doon, Bismillah rin. In the name of Allah. Eh ngayon, ang masaklap kasi, kapag translation ang babasahin mo, tinanggal doon yung salitang Allah. Ang mababasa mo dyan, sa ngalan ng Diyos. Yahweh. Sa ngalan ng Diyos. O Diyos talaga, ibig sabihin siya, Diyos. No? Hindi siya Diyos-Diyosan, kundi siya ay Diyos. Tatanong niyo ba sa akin kung saan mabasa sa Biblia yon? Kasi, talagang kinulit-kulit namin sir yung mga ngaral na ito eh, no? Ito po ang pagkakasabi sa kanyang Tagalog. Basahin ko sa Tagalog. Ganito siya sa Isra 5 at ang talata ay 1. Isra 5 verse 1. Kapag ka babasahin ito sa Hebreo, Bismillah, sa ngalan ng Allah. Ngayon, sasabihin ni Eli Soriano, itong si Allah ay Diyos-Diyosan. Sinabi nga dito, Diyos eh. Ang translation niya, sir, Diyos eh. Ganito po. Ang mga propeta nga, si Haggeo na propeta at si Zacarias na anak ni Iddo ay nanghula sa mga Hudyo na nasa Juda at Jerusalem sa pangalan ng Diyos ng Israel. Sa pangalan ng Diyos ng Israel. Sa Hebreo po yan, that is Bismillah, sa pangalan ng Diyos ng Israel. Napakaliwanag nun. May record ako ng pag-uusap namin eh. Ngayon, si Allah, ang translation niya, Diyos, hindi Diyos-Diyosan. Nasa Biblia yun. Sabihin niya, nasa lumang tipan po yan. Hindi na kami naniniwala sa lumang tipan, kahit nasa Biblia pa. Kami ay naniniwala sa bagong tipan. Yun ang ilulusot naman niya. Maging sa bagong tipansin, nandoon pa rin yung salitang Allah. Allahu Akbar. Hindi sinabi ng Diyos-Diyosan. Yes. Si Kristo nga, tinan mo ha. Itong si Eliseo Soriano naniniwala na si Kristo ay ipinako sa krus. At nung si Kristo raw ay ipinako sa krus, nagbitiw siya ng 7 salita. Yung sabi lang, 7 last words. Nagbitiw siya ng mga salita. Ano itong mga salitang binitawan ni Kristo? Sa wikang Aramaic, sabi ni Kristo, Eloi, Eloi, lama sabaktani. Nasa Biblia po yan. Nasa Mateo yan, 27. Ano ibig sabihin ng Eloi, Eloi? Ang ibig sabihin nito is, Diyos ko, lama sabaktani, bakit mo ako iniwan? Yung salitang Eloi, Eloi, it is a combination of two words. Diyos ko. Sa Aramaic, Eloy. Ngayon, tanggalin mo yung salitang ko, iiwan mo yung salitang Diyos, sa wika ni Kristo, that is Ila or Allah. O hindi naman sinabing Jehovah doon. Hindi rin sinabing, mantakin mo si Kristo pala, may Diyos, no? At ang sinabi niya, hindi Yahweh, ha? Hindi Jehovah, kundi ang binabanggit niya is Eloy. Diyos ko. O tanggalin mo yung ko. Eloy is Ila or Allah. Ngayon, how come na itong sabing the most sensible preacher of our time, sabi niya, yun ang claim ng sarili niya, ay nagsasabing si Allah ay Diyos-Diyosan? Kaya mong patunayan sa aming mga Muslim yan? O yan ay opinion mo lang? Yan. At alam namin, yan ay opinion mo lang. Kaya nga kaming mga dating Kristiyano ay nagsipag-alisan sa reliyong Kristyanismo dahil alam namin na niloloko mo yung tao. Masakit na. Alam mo, Sheikh, ito. Prangkahan ito eh. Itong relihiyon niya na kanyang ipinapangaral na ang dating daan, lagi nang sinasabi na siya ay biblical. Ibig sabihin po, ang batayan niya lagi sa kanya may sinasabi, Biblia. Kaya at this time, ang batayan din namin ay Biblia rin. Laban sa'yo. Ano ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa isang taong ginagawa niyang masama ang mabuti at ginagawa niyang mabuti ang masama? Na. Kasi sabi niya, yung halal, masama daw yun. At yung haram, yun ang mabuti. Yun ang sa kanya eh. Kaya nga sabi niya sa kanyang mga ito exposition ito eh, no? Sabi niya sa kanyang mga member, huwag kayong bumili ng mga produktong may halal sapagkat masama yan. Ang bilihin niyo yung walang halal. Sapagkat yun ang pwede. Sa mga tweet, kung titingnan natin, ginagawa niyang masama ang mabuti at ginagawa niyang mabuti ang masama. Ano ba ang sinasabi ng Biblia mo tungkol sa ganitong uri ng tao? Anong sinasabi niya? Basahin natin ang Biblia tungkol sa ganitong uri ng tao na kung saan ay ginagawa niyang masama yung mabuti. Eh sa pangalan palang halal, Arabic word, pinakamalapit na kahulugan niya is mabuti. Oh, pinapahintulutan. Oh. Kaya nga nagkakalugtong niya. Halalan tayyiba. Pinapahintulutan at mabuti, no? Good, tayyib. Yan. Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa mga taong ganito? Ganito po ang sinasabi sa Isaiah 5 at ang talata ay 20. Sa aba nila na nagsisitawag ng mabuti ay masama at ng masama ay mabuti, na inaaring dilim ang liwanag at ang liwanag ang dilim, na inaaring mapait ang matamis at matamis ang mapait. Yan, binabaliktad niya eh. Ang dilim, tawag niya maliwanag. Yung maliwanag, dilim. Oo. Yung matamis, mapait. Yung mapait, matamis. Yung masama, sa kanya mabuti. Yung mabuti para sa kanya masama. O ang sabi ng Biblia, sa aba niya, kawawa siya, no? At dagdag pa diyan, brother Akaka, ang mga taong ito ay kasumpa-sumpa at dapat talagang sumpain ayon sa kanyang Biblia. Yan yung sabi ng kanyang Biblia. Opo. Saan naman natin mabasa yan? Ang ganitong mga tao, ito po ay mababasa natin sa Biblia niya pa rin. Wala ito sa Quran, sa Biblia niya. Ganito po ang sinasabi sa Kawikaan 24 at ang talata ay 24. Ganito po yan. Siyang nagsasabi sa masama, ikaw ay matuwid. Sumpain siya ng mga bayan. Oo. Curse. Grabe. Susumpain. Kasumpa-sumpa pala ang taong ito. Ngayon. Ano ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa ang dating daan? Ang dating daan. Kasi yun ang kanyang relihiyon, Brother Al-Qahhar. Ang dating daan. Hmm. Maganda ba yung bro? Oh, ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa dating daan? Ang dating daan. Gusto ko po i-take note ito ng ating mga tagapakinig. At kung may Biblia po sila, abay inaanyayahan namin kayo na buklatin niyo po ang inyong mga Biblia. Hmm. Sapagkat ang palatuntunan po namin ay hindi po nagsasalita ng mga bagay na wala pong batayan. Ito po ang pinaka-prinsipyo ng aming palatuntunan. Kapag magbibitiw po kami ng ganyang salita, abay meron po kaming batayan. Diba, Brother Al-Qahhar? Yes. Kaya nga po ang title is Quran at Biblia ang sasagot. Hindi yung bungangan natin ang sasagot, no? After all, mananagot tayo, Brother Al-Qahhar. Mm-hmm. Ano ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa ang dating daan? Ang dating daan. Ano ang sabi ng Biblia tungkol sa ang dating daan? Biblia ang magsasalita, hindi po kami. Papabasa ko kay Brother Al-Qahhar. Mm-hmm. Sa aklat po ng Job 22 at ang talata ay 15. Ganito po ang sinasabi ng Biblia tungkol sa ang dating daan. Basa. Iyo bang pagpapatuluyan ang dating daan? Ang dating daan. Binabanggit doon. Ang dating daan. Na nilakaran ng mga masamang tao. Oh. Ulitin mo nga, Brother Al-Qahhar. Oh. Iyo bang pagpapatuluyan ang dating daan na nilakaran ng mga masamang tao? Nilalakaran. Ibig sabihin bro, yung mga lumalakad sa dating daan. Nilakaran. Ibig sabihin yan yung mga masamang tao? Oh, ang sabi doon sa Biblia, sir, ang dating daan, hindi sinasabing ang bagong daan. You know? Hindi rin sinasabi dito na ang daang matuwid. Maliwanag na ang sinasabi dito is letra por letra ang daan. O, ang dating daan. Sabi niya, iyo bang pagpapatuluyan ang dating daan? E ano raw yung dating daan? Sino ang naglalakad? Sabi niya, na nilalakaran ng masasamang tao. Yun daw, dating daan, nilalakaran ng masasamang tao. Grabe. Di ba bro, nagkaroon kayo ng conversation dyan? Opo. Ano yung sagot niya dyan bro? Eh, nagmura. Maipit eh. O, isipin mo, ito raw ang dating daan, ang naglalakad daw dito, ang sumusunod daw dito ay masasamang tao. Ay walang duda. Ay di ba si Eliseo Soriano, may kaso yan? Alam mo ba kung anong kaso niya, Brother Al-Qahhar? Ano bro? Rape. 2 counts of rape. Oh. Rapist, ah? At alam mo ba kung sinong ginahasa niya? Sino, hindi, bro? Hindi babae. Lalaki. Lalaki bro. Kaya nga, wala siya dito sa Pilipinas. Eh, iwan ko lang. Hindi namin sinasabi na bakla po kayo sapagkat libelous po yan. Hindi namin sinasabi yon. Pero, meron kayong standing warrant of arrest. At kaya kayo nagtago sa bansang Brazil dahil walang extradition treaty. Tama sir, ang Brazil at Pilipinas, hindi po ba? May abogado tayo dito. Oh, eh, kaya libre siyang makagala-gala dyan dahil wala namang magpa-extradite sa'yo dito sa Pilipinas. Oh, bakit nandyan ka? Kung totoo na ikay hindi masamang mangangaral, eh bakit meron kang kaso? Yung kaso mo ang magpapatunay sa'yo kung sino ka. Alam mo, kung mag-apply ka sa isang establishmento, ang isa sa mga tinitingnan ng aplikante, yung kanyang good moral, hindi po ba, sir? Tatanggap ka ng isang applicant, dapat masisiguro mo kung itong taong ito, masama ba ito o hindi. Paano mo mapapatunay ng aplikante mo hindi masama? Kukuha siya ng good moral. Police record. NBI clearance. Court clearance, di ba? Titingnan doon, baka may masamang record ito. Ay nakita doon kapag ikay may kaso, makikita yan. Oh, ngayon, nasa court din kapag titingnan mo, meron siyang 2 counts of rape. Oh, grabe. Tapos ang matindi nito, ang ginahasa niya hindi babae. Oh. imantakin mo. Oba, ang leader ng ang dating daan, sa puwit dumaan. Hindi po. Hindi namin sinasabi. Hindi namin sinasabi na kayo po ay masama. Hindi namin sinasabi yun. Sapagkat nasa record yan. Eh. Kung kami po magsasabi niyan, eh, gawa-gawa yun. Kaysa tumakas ba lumayas sa Pilipinas dahil meron siyang nagawang masama. At hindi niya ito kayang harapin. Kaya meron siyang standing warrant of arrest. At nagtatago ngayon sa ibang bansa. So tama ang sinabi ng Biblia. Ano ang sabi ng Biblia? Yung bang pagpapatuluyan ang dating daan na nilalakaran ng masasamang tao. Masamang tao. Kung hindi siya masamang tao, hindi naman totoo yung akusasyon sa kanya, hindi totoo yung kaso sa kanya, eh, bakit ka aalis? Bakit mo tatakasan yan kung hindi yan totoo? Iharapin mo. Ganun lang kasimple yun. Ngayon, ang guilty, iiwas. Guilty. Kaya umiwas siya. Oh. Ang sabi ng Biblia, masamang tao raw ang naglalakad sa dating daan. Ngayon, tayo po na nakikinig sa kanya, madalas po itong mga tagapakinig natin, eh, lalo na doon sa mga tagapakinig sa kanyang palatuntunan, sila po ay tila baga nabibrainwash. Napapaniwala sila na ang daang kanilang tinatahak ay mabuting daan. Sila ba'y napapaniwala na ang dating daan ay hindi masama, no? Napapaniwala sila na ano ito, mabuti ito, no? May ganon eh. Marami sa kanila, ganon ang paniniwala. Akala nila matuwid na daan ito. Pero hindi nila alam na ang dulo nito ay kamatayan pala. Ganito po ang sinasabi sa aklat po ng Kawikaan. Biblia niya pa rin. Gawin natin biblical sapagkat Biblia naman ang tirada niya eh. Biblia rin natin. Kawikaan 14 at ang talata ay 12. Ganito po ang sinasabi. O, ikra. May daan na tila matuwid sa isang tao. Ngunit ang dulo niyaon ay mga daan ng kamatayan. Ayun. May mga daan daw ayon sa Biblia na tila matuwid sa isang tao. Kaya nga ang dating daan, akala ng kanilang mga member eh, matuwid sapagkat ang batayan niya, Biblia. Yun pala, ang dulo niyaon ay kamatayan. Yun ang masakit na katotohanan. Ngayon, yun pong kanilang puno na nakikinig sa kabulaanan, eh, ano naman ang epekto nito sa kaniyang mga member, ano ang epekto nito? Brother Aka, ano maging epekto nito? Yung bang kanilang pinuno, ang ipinapaliwanag ay kabulaanan, nakikinig sa kabulaanan, ano ang maging epekto niyan sa kanilang mga members sa kanyang mga lingkod. Ganito po ang sinasabi sa Kawikaan 29 at ang talata ay 12. Ikra. Kung ang puno ay nakikinig sa kabulaanan, lahat niyang mga lingkod ay masasama. Kaya po hindi pwede na yung pinuno, pakinggan natin siya. Eh. Kasi kapag papakinggan mo ang puno, pati yung kanilang mga members, sila rin ay maging masama. Tama naman, dahil ang pinapakinggan ng kanilang leader, ang ipinapangaral, kabulaanan, edi yung sa baba, ganun din. Masasama na rin. Yes. I-imagine kung anong kasama ang ginagawa niya, yung mabuti, sabihin niya na ito ay masama. Yung masama, sabihin niya ito ay mabuti. Pinapakain kayo ng baboy ng reliyong ang dating daan. Yung pong baboy, bawal po yan sa Biblia. O bakit hindi ipinapatigil ni Soriano ang pagbabawal sa baboy? Ibawal po yan sa Biblia. Pinopromote niya sa kanyang mga member na kumain ng baboy. Ngayon, ang tanong, may mabasa ba sa Biblia na ang baboy ay pwede nang kainin? Wala po. Matagal na kami nag-aral sa Biblia, wala pong mabasa sa Biblia, letra por letra, na ang baboy ay pwedeng kainin. Letra por letra. Ngunit, ibabalik niyo po sa akin ang tanong, bakit? Meron po bang mabasa sa Biblia na letra por letra ang baboy ay bawal kainin? Meron bang mabasa sa Biblia? Ang sagot ko po ay opo, meron. Letra por letra, meron pong mabasa sa Biblia na ang Biblia ay huwag, o ang baboy ay huwag kainin, hindi po ang Biblia. Ganito po ang sinasabi sa Leviticus 11, simulan mo Brother Al-Qahhar sa 7 hanggang sa 8. Letra por letra po yan. Ganito po ang sinasabi. Ikra. At ang baboy, sapagkat may hati ang paa at baag, datapwat hindi ngumunguya. Karumal-dumal nga sa inyo. Huwag kayong kakain ng laman ng mga iyan, at ang bangkay ng mga iyon ay huwag ninyong hipuin. Mga karumal nga sa inyo. Karumal-dumal. O, letra por letra, sinasabi ng Biblia, huwag kayong kumain ng baboy. Huwag, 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 huwag. Eh ngayon, yung leader ninyo, yung leader ng dating daan, eh, pinapakain ang kanilang member ng baboy. Itatanong nyo po sa kanya, meron po bang letra por letra na sinasabi ang Bibliang pwede nang kainin ng baboy? Katulad ng sinasabi ng Leviticus na letra por letra ang huwag kainin ng baboy. Ang masakit niyan, babasahan ka ng mga talata sa Biblia na ang lahat ng pagkain ay malinis na raw. Nilinisan na ang lahat ng pagkain. Kung ganun-ganun ang mga sinasabi. Eh, walang letra por letra na sinasabi na ang baboy talaga ay pwedeng kainin, no? So, ginagawa niyang haram ang halal, ginagawa niyang halal ang haram. Ginagawa niyang pwede ang masama, ginagawa niyang masama ang mabuti. Yung dilim, ginagawa niyang liwanag. Oo, yung liwanag, ginagawa niyang mapait. Oo, kaya ang sabi ng Biblia, itong mga taong ito, o kasumpa-sumpa ito, kabaligtaran. Yung salitang halal, mabuti nga, pinapahintulutan, lawful, yun ang meaning noon. O, hindi nga lang niya tinitingnan siguro sa dictionary yung salitang halal, na ito pala ay lawful. Kabaliktaran ng salitang halal yung haram, unlawful, hindi pwede. So yun ang bawal po sa amin. In the first place, ang Allah ay hindi po Diyos-Diyosan. Yan po ay tunay na Diyos. Yan ang Diyos na kinikilala ng mga Hudyo. Yan din ang Diyos na kinikilala ni Jesus Christ. Eh, baliktad sa kanya, ang kinikilala ng Diyos si Kristo. Eh, si Kristo, ang kinikilalang Diyos ni Kristo, si Allah. Grabe. Eh, siya, si Kristo. Eh, ngayon, sino ngayon ang sumasamba sa Diyos-Diyosan? Eh, di ba ikaw ang sumasamba sa Diyos-Diyosan dahil ang naging Diyos mo si Kristo? Yes. Eh, buti pa si Kristo, ang sinasamba niya si Allah. Si Allah. Oo. Tinatawag na si Allah. Iloy, sabi niya. Oo. Iloy, Iloy, lama sa baktani. Diyos ko, Diyos ko. O, hindi sinasabing Yahweh, Jehovah, Allah o Ilah. O yan ang pangalan ng Diyos na dapat kilalanin ng tao. Kaya po, ang advice ko po dito sa kanya, abay, wag po. Naku, lalong-lalo na sa mga nakikinig po sa atin, sa mga nanonood po sa atin, nakaanib ng ang dating daan, wag na wag po kayo magpaloko. Wag po kayo magpaloko dahil maliwanag pa sa sikat ng araw na ang relihiyon niyan ay baliktad po ang isip ng nangangaral at wala pong kaligtasan. Yung Biblia niya talagang nagpapatuloy, bro. Yes, Biblia nagsabi. Itong dating daan, nilalakaran ng masasamang tao. Oh. Eh huwag kayong maglakad o umanib dyan. Dito kayo sa Islam sapagkat ito ang relihiyong magdadala sa inyo sa matuwid na pananampalataya, sa matuwid na daan. Ito ang relihiyong hindi magliligaw sa inyo. In fact, kapag nandito ka sa Islam, ano po, sa kabilang buhay, ikaw ay kabilang sa mga taong magtatagumpay sa kabilang buhay. Chapter 3 at ang aya ay 85 ng Quran. Ganito po ang sinasabi. Ikra. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. وَمَنْ يَتَّبِعْ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Sa kanyang pinakamalapit na kahulugan. At sinuman ang maghanap ng ibang relihiyon maliban sa Islam, ito ay hindi kailanman tatanggapin sa kanya. At sa kabilang buhay, siya ay isa sa mga talunan. O, sinabi ba diyan, Brother Al-Qahhar, na ang sinumang maghanap ng ibang relihiyon maliban sa ang dating daan? Wala. O, walang nasabi. Walang nababanggit na ang dating daan diyan. At maliwanag diyan na sinasabi na ang sinumang maghanap ng relihiyon maliban sa Islam. Ayun. O, ibig sabihin, kahit anong relihiyon ang dala mo, basta ito hindi Islam, saan siya mapupunta? Siya raw ay talunan. Kabilang sa mga talunan. Oo. Kaya po, kapag ang isang tao ay naghahanap po siya ng relihiyon na matuwid, dito siya sa Islam. Ito ang tunay na dating daan na relihiyon siya, ang Islam. Bakit? Sapagkat ang Islam noon pa yan, sa panahon ni Moses, sa panahon ni Adam alayhisalam, ang kanilang pananampalataya ay hindi naman Iglesia ni Cristo, hindi naman dating daan. Ang pananampalataya po nila ay Islam. Na ang ibig sabihin ng Islam, ito ay pagsunod, pagpapasakop sa kalooban ng Allah, o sa kalooban ng dakilang tagapaglikha na si Allah. So yun ang kanilang reliyon, Islam, submission. Maging si Kristo, Islam ang reliyon niya. Si Moses, ganun din. At ang mga propeta, ganun din. Tapos ikaw, nagdating daan ka, paano ka maliligtas niyan? Eh, ang dating daan, dito lang yan sa Pilipinas. Inirehistro lang yan sa Republika ng Pilipinas ni Eliseo Soriano. Dati rin yan doon sa, yan ay nanggaling sa isang relihiyon na iniwanan niya. No? May mga karugtong kasi mahaba kasi yung pangalan ng relihiyon nilang yan. Sabi nila, hindi naman ano yan, yung dating daan is pangalan ng programa namin. Eh, so what? Yun ang naging ano nila, trademark nila. So, kahit pangalan ng programa niyo, yun naging trademark niyo. So, yun po ang aming kasagutan. Dagdag nito, may mga tao talaga na nagpapanggap na akala nila, eh, kilala nila ang Diyos, Brother Al-Qahhar. Yung bang akala nila sila ang tamang pananampalataya. No? Ngunit, kung mapapansin mo ang mga taong ito, na akala nila is sila ang nasa tunay na pananampalataya katulad ng ang dating daan, mapapansin mo ang mga taong ito ay mga malulupit. Malulupit yan, lalo na kapag magsalita yan. Naku, grabe magmura yan. Di ba si Eliseo Soriano, trademark na yung pagmumura niya, di ba? Grabe ang lupit magmura noon. O itinamaan siya ng kanyang Biblia na naman. Sa aklat po ng Tito, 1 at ang talata ay 16. Ganito, Brother Al-Qahhar, ikaw magbabasa. Ikra. Sila'y nangagpapanggap na makikilala nila ang Diyos. Ngunit, ikinakaila sa pamagitan ng kanilang mga gawa. Brother Al-Qahhar, nakikilala. Nakikilala. Hindi makikilala. Nakikilala. Sila'y nangagpapanggap na nakikilala nila ang Diyos. Yun. Ngunit, ikinakaila sa pamagitan ng kanilang mga gawa. O, palibhasay. Palibhasay, mga malulupit. O. At mga masuwayin. At mga itinakwil sa bawat gawang mabuti. O. Ang sabi nito, kung mapapansin nyo, eh, kanilang ipinapakita, Brother Al-Qahhar, na sila ay kilala nila ang Diyos. Na ang Diyos na kinikilala nila ay hindi Diyos-Diyosan, kundi tunay na Diyos ang kinikilala nilang Diyos. O, yun ang sinasabi ng mga taong ito. Pero mapapansin mo naman, ang mga taong ito, yung sinasabi nila, iba sa kanilang mga ginagawa. Mga malulupit, mga masasamang tao. Masasama yung kanilang pinagsasabi. O, pansinin nyo lang kung magsalita yan sa kanyang mga programa. Matindi magmura yan. Naku, katakot-takot na mura ang abutin mo dyan. No? katakot-takot na sermon. Meron pa akong pati ikaw na natakot, ha? Hindi, katakot-takot. Actually, brother Kaka, hindi naman ako natakot. Ay, sabi ko is katakot-takot. Katakot-takot. Iba naman yung salitang natakot, at katakot-takot. Oh, lusot, ha? Lusot. Katakot-takot, ibig sabihin talagang horrible. Kapag magbitiw ng pagmumura yan, nako! Nakakalaglag ng ano? Nakakalaglag ng baga. Grabe. Siguro ayaw niya maglaban sa Muslim. Oo. Kaya ayaw na yung kanyang ginagawa. Oo. Ngayon, ang tanong dyan, Brother Akaka, ang tanong dyan ay, kapag ako ay magmura, katulad ni Soriano na mahilig magmura, saan ba ako mapupunta? Oo. Kasi alam natin, si Soriano mahilig magmura yan. Eh, di ba ang sabi ng Biblia, ito raw ang dating daan, eh, nilalakaran ng masamang tao. Masamang tao siya dahil bakit? Magaling siya magmura. Palamura siya eh. Ngayon, saan ba mapupunta ang taong palamura ayon sa Biblia? Ay, hindi ayon sa amin. Kaya sabihin namin kung ayon sa Quran, hindi naman talaga maniniwala. Okay, basahin natin, Brother Akaka. Saan mapupunta ang taong katulad sa kanyang mahilig magmura? Oh. Buti pa yung presidente natin ngayon dahil nagsisi na sa kanyang pagmumura. Pero ito, hindi pa nagsisi yata eh. Mura pa rin ang mura. Mura pa rin ang mura. Ganito ang sinasabi sa aklat ng Mateo. Si Kristo nagsabi pala nito eh. 5 at ang talata ay 22. Ikra. Datapwat, sinasabi ko sa inyo na ang bawat maput sa kanyang kapatid ay mapapasa panganib sa kahatulan. At ang sinumang magsabi sa kanyang kapatid, Raka, ay mapapasa panganib sa Sanhedrin. At ang sinumang magsabi, ulul ka. Oh, nagmura. Ulul ka. Sige, saan napunta? Ay mapapasa panganib sa impyerno ng apoy. Oh, impyerno pala ang bagsak ni Eliseo Soriano, Brother Kaka. Ang Biblia na mismo ang nagsabi. Ang sinumang magkaroon ng puot sa kanyang kapwa. Sino mang magsabi ng raka sa kanyang kapatid? Ano bang ibig sabihin ng raka, bro? Oh, parang ano yan, parang muron, ganyan. Oh. Sino magsabi ng ulul ka? Oh. Parang salitang ano yan eh. Oh. Eh ngayon, saan daw mapupunta? Eh mapupunta sa impyerno. Oh. Hindi siya sa paraiso. Oh, dapat kung siya ay nangangaral ng salita ng Diyos, eh sundin niya yan, di ba, Brother Akaka? Yes. Huwag siya magsalita ng kung ano-anong pagmumura. O, minumura niyang tao eh. O, tapos may kaso pa. Eh, talagang masama. O, sabi ng Biblia, yan ay masama. O. Tapos binabaliktad niya yung masama, ginagawang mabuti, ang mabuti, ginagawang masama. Sabi sa Biblia, sumpain. Grabe, no? Kasumpa-sumpa palang taong ganito. Kaya huwag po kayong maniwala dyan. Ang paniwalaan po natin ay walang iba kundi ang maluwalhating Quran. That is the last revelation. Wala pong duda. Si Eliseo Soriano, anong alam niya sa Quran? Wala. Walang alam sa Quran. Kaya hindi niya maipapaliwanag sa tao ang tamang relihiyon dahil ang alam niya, Biblia. E ang Biblia po, tad-tad ng contradiction. Ang Biblia, tad-tad ng kung anong-anong mga pinagsasabi. Tingnan niyo, pansinin niyo ha. Lahat ng relihiyon sa mundong ito, na nandyan sa Kristyanismo, Iglesia ni Cristo, ang dating daan, Sabadista, Saksi ni Jehovah, Katoliko, Protestante, Alliance, aakyat sa stage yan, Brother Akaka, magdebate yan, magkakaiba yung kanilang paniniwala, nag-aaway yan. Pero mapansin mo, nag-aaway sila, iba't ibang reliyon, isa lang ang hawak nila. Biblia. Biblia lang! Oh, grabe. Hindi ka pa magtaka noon, isa lang ang hawak nila, Biblia lang. Sabi sa isa, si Kristo ay Diyos. Meron siyang batayan sa Biblia. Babasahan ka ngayon. Oh. Ngayon, tatay yung isa, hindi siya Diyos, Iglesia ni Kristo. Meron din siyang batayan sa Biblia. Parehong Biblia ang hawak nila. Sabihin ng isa, eh bawal ang sumamba sa ribolto. Oh. May batayan siya sa Biblia. Eh ngayon sabihin niya, pwede. Oh. Biblia pa rin ang hawak niya. Oo. Eh hindi ba may problema ang Biblia kung ganyan? Oo. Kaya si Soriano nagkukontrahan doon sa kanyang mga aral. Nagkukontrahan. Talagang magkukontrahan ang tao. Oo naman. Kakalito. O ngayon, lumalabas ang tunay na color. O, hindi po ba? Kaya po, kung kayo po ay nasa reliyong yan, iiwan nyo na po yan. Ang advice po namin ay para sa kapakanan po ng nagikinig. Kung meron man kayong reliyon na dapat nyo aniban, ako, galing na ako sa Biblia. Oh, eh, mula nung natutunan ko yung pagbabasa ng Abakada Sheikh, pinakaunang binasa ko, Biblia niya eh. Hanggang ngayon, Biblia pa rin. Oh. Ngunit nalaman natin na ito palang reliyon o binabasa natin ay wala ito sa tunay na pananampalataya. The only book, the only revelation na makapagbibigay sa atin ng kaligtasan sa ating kaluluwa sa kabilang buhay ay itong last revelation, wala iba kundi ang Quran. Diyan tayo. Kung yan sana ang ituturo ni Soriano, eh, magkakasundo sana kami, Brother Al-Qahhar. Pero kasi hindi. Kaya sa amin, oh, Quran at Biblia ang sasagot. Eh sa kanya, ang sasagot lang, Biblia. Di ba meron siyang programang itanong mo kay Soriano, Biblia ang sasagot. Eh sa amin, Quran at Biblia. Hindi patas yung sa kanya. Hindi patas yung, unfair yun, bias. Bakit? Eh hindi naman lahat ng nakikinig sa kanya ay mga Kristiyanong naniniwala sa Biblia. Meron ding hindi naniniwala sa Biblia. Meron pang Kristiyanong hindi maniwala sa Biblia. Oh, mas paniwalaan pa niya ang Quran. Anong patunay? Eh mismo yung si Rodrigo Duterte na presidente ng Pilipinas. O, nagsasabing Kristiyano yan, pero ang paniniwala niya kay Allah. O, hindi ba? Hindi siya tunay na Kristiyano. Dahil ang paniniwala niya kay Allah, hindi siya kay Kristo. O, di ba yung sabi niya minsan, sabi niya, I believe in one God, Allah, period. Eh, kung Kristiyano siya, sabi niya, I believe in one God, Jesus Christ, period. Ganun dapat. O. So, meron pa ba tayong oras? Wala na ba tayong kaka, no? Marami pa sanang katanungan dito, kaso hindi na kaya ng ating oras natin. Brother Al-Qahhar, siguro magpaalam na tayo, no? Tamang-tama na, Sheikh. Maraming salamat sa ating Pangulong Tagabasa, si Sheikh Morris, at ang pangalawang Pangulong Tagabasa na si Brother Al-Qahhar, no? Hindi pwedeng, ano yan, yan ang ano natin sa programa namin, laging may tagabasa, sapagkat yan po ang unang kapahayagang ipinadala sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi po kami nangopya ng anumang programa, katulad, baka isipin ninyo eh, nangopya kami ng programa ni Eli Soriano na yung basa. Hindi po. Siya nga ang nangopya sa amin, sa Islam. Siya ang nangopya sa Islam. Style po ng Islam yung pagsasabi, yung pagbabasa. The first revelation, kapahayagan na dumating sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam is Ikra. Ibig sabihin, basa. Basa. Oh. Utos. Oh. Eh, si Soriano, kinopya niya lang yun. Actually, sa atin yun, sa Islam yun. Oh. Kaya po kami, merong nagbabasa. At may president, may vice president. Ako po, humihingin po ako na sabi na hindi po maganda, masakit po sa pandinig ng aking mga kababayan, lalong-lalo na po sa ang grupong ang dating daan. Ako po ay humihingi po ng patawad o paumanhin kung sakaling masakit po sa inyo ang aking nasabi. Yun po ay binabasa lang namin sa Biblia. At nandyan naman po, pwede niyong buklatin sa inyong Biblia. Naka-record naman po, binanggit namin yung mga talata. Hindi po kami magsawa na kayo po ay aanyayahan namin sa pagsamba sa nag-iisa at tunay na Diyos. Hindi po Diyos-Diyosan. Nag-iisa at tunay na Diyos, totoong Diyos na si Allah. Siya po ang dapat nating sambahin. Sa Kanya po nakasalalay ang ating kaligtasan. Maraming salamat po at hanggang sa muli. Ito po inyong lingkod, Brother Khalid Sanchez. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anuman ang tinalakay sa nasabing programa ay walang kinalaman ang 99.0 Voice FM. Itanong mo kay Bro Khalid Quran at Biblia ang sasagot. Tuwing Huwebes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon, dito sa DXJC 99.0 Voice FM, inyong makakasama si Bro Khalid Sanchez. Itanong mo kay Bro Khalid Quran at Biblia ang sasagot.